So guys, ito na, dumating na yung order namin through online. So isang electric cooker at saka dress. Yun. So bago natin simulan ang mag-unboxing, kailangan muna natin i-disinfect lahat ng mga items through online pagkatanggap natin sa from delivery. So i-disinfect muna namin bago kami mag-unboxing. Ayan. So, ang ginamit namin pang disinfect ay ito. The best ito. Yan. So, lalo na sa panahon ngayon, kailangan nating i-disinfect lahat ng mga deliveries. So, para ma-minimize or hindi tayo infected sa anumang mga virus ngayon. Okay. Hello guys, welcome to Nerdwin Vlog. It's me, Dwayne, and Mama Nora, and we will now unboxing electric cooker and loads. Guys, kung bago pa kayo sa channel namin, Please like, share, and subscribe, and hit the notification bell so you won't miss our newest videos. Okay, so enjoy. we will start now unboxing. Yay! So, ito muna yung malaki. Mamaya na yan. Big boy. So, ito po yun yung in order ko through online electric cooker. So, pangkalahatan na daw siya. Ako na. Okay. Charan! Oy, ang galing! Well wrap talaga siya guys. So, naka-wrap talaga siya. Naka-bubble wrap. Tapos, so, let's see kung talagang secured na secured. I wanna... Kamay. Yes, the bubble. Yan. Ito yung gusto ko sa bubble wrap. Kasi pag pinapatunog-tunog. Tono. Oh, meron pa. Isa. Ito yung previous nila guys. Cleaver cutter. So, may previous ako na cleaver cutter. Pwede na siyang gamitin sa mga crabs. Pwedeng saan to? Kahit saan na pala to eh. Mamaya, titingnan natin. Bubble. Okay, sabi mo lang. So, ito yun siya, oh. Yan. So, 1 kilo rice daw ang kasya nito. Titingnan natin. Saan ba natin? Ay, dito sa gilid. Loko yung box. Oo. So, yung box, medyo nayupi-yupi. Sana yung items ay hindi. So, ano na siya? Multi-function frying cooking pan. So, ito na siya guys. Ayan. So, guys, ito na yung multi-function frying pan cooking pan. Multi-function frying cooking pan. So, pwede natin siyang gamitin sa ayan. Ano yan? Cooking noodles. Cooking noodles. Rinse hot pot. Rinse hot pot. Steamed dumpling. Steamed dumplings. Cooking porridge. Cooking porridge. Stew soup. And, Steamed egg. so, pwede natin, ano na talaga siya, pangkalahatan. Tapos, yung rice nito, kasya lang nito ng 1 kilo. Yung rice. So, ang size lang kasi niya ay 18 cm. So,
Ano na siya? Energy, saving, healthy, fashion, and safety. So, dito na siya. Mayroon din siyang mga instruction dito guys. Oh. May mga instruction. Buksan mo. Unboxing. So, what is inside? First, meron na rin siyang power sharpening. Oh. Here's the big part. Power sharpening sa mga ano, pwede na siya. Okay. Ay, maliit lang pala talaga siya. Akala ko malaki. Pwede na. So, ito na siya. May kasama na siyang steamer. Yan. Steamer. Tapos, Eto. ito yun, oh. Yan. So, ang in-order ko online, sabi ko, gusto ko red. Tapos, nag-oo siya na may red pa raw silang available. Pero, ang dumating ay blue. So, hindi siya tumutupad sa usapan namin. Sorry. Down siya sa akin. Kasi, nag-usap kami sa Facebook na mayroon pa raw siyang stock na red. Nag-oo siya. So, ito, kailangan natin ng screw. Tapos, para dito. Tapos, ito yung cord niya. Ayan. Operating instruction. Please read the instruction carefully before use. So, mayroon din tayong instructions sa guys. Ayan, nakalagay dyan. Oh. Mattress needing attention. May product characteristic din siya. Tapos, mayroon din siyang warranty card. But warranty card, hindi. Parang posible pa rin to. So, So, hindi ko muna siya masyado na-fix kasi yung Phillips screw ko. Kasi kailangan siyang Phillips screw. Oh. Okay na yan, ma. Oo, okay na yata. Ayan, bali ganito siya. So, ito yung ano niya. Ito lang siya, maliit. Ayan. Tapos, ito yung pang-steam. Na ganyan yan. Tapos, pwede siyang iganyan. Okay? So, ito na siya. So, medyo nadismaya lang ako guys kasi akala ko malaki. Sa picture kasi malaki pero maliit. Pero okay na rin siya. Pwede na. Pang handy. Tapos, ito yung cord niya. Kaya pala maliit yung box. Maliit lang talaga siya. So, ito yung box. So, ito yung ano niya cord. Maliit lang. So, dito. Ayan. Yan. So, ano pa? May mga freebies pa sila. Itong sharpener. Power saving daw. Yan. Tanggalin mo. So, may instruction din siya, oh.
Ayan. Dito na siya. So, sharpener. I don't need that knife, friend. Ay, adjust pala, oh. Pwede i-adjust. Yan. Ganito siya. Pwede knife, scissors, screwdrivers, and small hand tools and household tools. So, buksan pa natin yung ibang freebies. Ito, clever cutter. Oh, clever cutter. Mga boxes niya, guys, medyo ano na, oh. Mga, pag nito. Yupi-yupi na. Open? How to open that one? Careful, ha? Ouch! Hello. So, ito na siya. So, ito yung secured ano niya, lock. Yan. Secured lock yan. Tapos, i-open mo lang yan, dahan-dahan. So, ito na siya. Ang bata saan. So, ito naman, in-order ko online din sa Lazada apps. Yan, sa Lazada apps to. I wanna pop balloon. Natin. So, gusto ko yung kulay, guys. Ayan. So, Wow. titingnan natin. Ang galing yan. Ito. Ito na. Maliit.